Matagal na siya maghihintay. Baka nag-aalangan na siya o natatakot. Ang pag-ibig ay higit pa sa mga pangako. Baka may naramdaman siya sa iba. Nag-aalala na ako sa kanya. Hindi na siya katulad ng dati. Malamig, malayo. Masyadong nag-iisip. Minsan ang pag-ibig ay ganyan, kumulipas. Alfredo, ano man ang mangyari, maging tapat ka sa kanya o sa iyong sarili. Bakit palagi kang tahimik? Hindi naman palagi. Minsan, mas pinipili kong makinig kaysa magsalita. Pangarap na masyadong mataas. Baka nga. Baka ang mga pangarap ay mas ligtas kaysa sa mga desisyon. Mahilig si Julia sa mga hardin. Sabi niya, mas mahusay pa magsalita ang mga bulaklak sa tao. Hindi palaging totoo. Ang iba ay nagsasalita sa pamamagitan ng katahimikan. Pero ang katahimikan ay maaaring nagbunga ng pagsisisi kung maging tagal ng tagal. Naghintay ako sa ilalim ng araw, ngunit ang anino ay hindi kailanman nawala sa iyong mga mata. Akin ka po ba? Akin ka pa. Ngunit parang malayo. Para akong nakatayo sa dalawang pampang. Kung gano'n, malis ka na. Hindi mo kailangan magdahil sa pangako. Esperanza, naguguluhan lang siya pero may malasakit pa rin siya sa'yo. Ang malasakit ay hindi ka pa rin ng pagmamahal. Nais ko ay higit sa kabutihan. Nais ko ang katotohanan. Karapat-dapat ka sa kapayapaan. Kayong dalawa. Hindi ko kayang itigil ang pag-iisip tungkol sa iyo, kahit masubukan kong huwag. Ayoko maging pagtakas ng isang tao. Hindi ko na alam kung ano ang totoo. Lahat ay parang unti-unti nang nawawala. Ang pag-ibig ay isang kakaibang bisita. Ang marating ng pag-ibig, ngunit pinabago ang buong buhay. Baka ang pag-ibig, hindi palaging pipiliin. Minsan, dumadaan lang ito. Bakit nga ba ito nananatili sa puso? Dahil ang puso ay naaalala ang mga bagay na sinusubukang kalimutan ng isipan. Parang mga bituin. Maganda, ngunit malayo. At unti-unting naglalaho.
Ang nakaraan, parang konstelasyon ng mga sandali. May masilaw, may malabo. Paano haharapin ang liwanag na hindi na nagpapainit? Paano dadalhin ang pag-ibig na naging anino? Esperanza, kailangan na nating mag-usap. Wala nang katahimikan sa pagitan natin. Kaya mo ba hindi binuksan ang liham? Dahil takot kang harapin ang katotohanan. Hindi takot, kundi alinlangan. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag ng uno sa puso ko. Unos, o bituin unti-unting nawawala. Noon sinabi mo sa akin na pag-ibig ay gaya ng bituin. Hindi kita itinigil mahalin, Esperanza. Napadpad ako sa lugar kung saan hindi ko kayang panatilihin. Hinati ako sa tungkulin at pagnanasa. Tungkulin? Pagnanasa? Nangako ka sa akin, Alfredo, na walang hanggan tayo. Oo, nangako ako. Pero ako nga pangakong binitawan nung tayo mga bata pa ay hindi lang sapat para ikulong ang pusong ligaw. Patawad sa mga sakit na naidulog ko. Oo, narito ka. Pero parang ang layo mo na, Alfredo. Minahal ko po talaga ako. Minahal kita gaya ng pagsikat ng araw. Pero may isa pang bituin. Patay na, ngunit maliwanag pa rin. Na siyang tahanan ng aking mga pangarap. Kaya pala'y ako liwanag ng araw lamang. Ang landas na nakilala. Habang ang puso mo'y humahabol sa mga anino. Hindi. Ikaw ang realidad ko. Ang anino'y pananabik lamang ng mga bagay na nawala. Paano mo nagawa? Pagkatapos ng lahat ng taon? Hindi na ako naiba sa patay ng bituin, Esperanza. Nagdining kahit matagal nang wala. Kung gayon, itigil na natin ang lahat ng pagpapanggap na to. Matagal ka nang patay sa puso ko! Esperanza, sigurado ka na ba? Dapat akong mahalin ng buo. Hindi alaala na unti-unting namamatay. Kung ang pag-alis mo'y magdulot ng kapayapaan, hindi kita pipilitan. Paalam, Alfredo. Pagsasara, huling pamamaalam sa bituin ka. Maliwanag ang mga bituin ngayong gabi. Ginoo, kahit ang mga matagal ay wala na. Maaaring ang ating puso'y may dalang liwanag ng mga patay na bituin. Ngunit ang liwanag na iyon, siya ring gumagabay pabalik sa tahanan.